May hapon Luzon, Visayas, Mindanao. May hapon kaninyong tanan. Oo, atong pasigaan dahil na ang suga. Okay. Pasensya yun nagilin nyo akong buhok guys ha. Kay kalat yung kayo di siya ba. As in, kalat yung kayo akong buhok lately. Pero pasensya yun na nagilin nyo no. Kay di magod ni anad akong buhok og taas. Murag panagsara jud kay ko maka paano og kana. Murag gud ni buhok ka. Sa mukha lagi. But anyway. So, kamusta ka man tanan diha? Laid back ta karon nga video, kana chill lang no. Kay daghan kaayo og mga nahimo ang akong kinabuhi lately, no? Daghan kaayo og mga effects ang akong mga manifestation, which is why I did all the work daw ko, no? So sakto man sad akong guides, no? Niana man sad sila na you can take a break because I did all the work na daw. So nga nung mag-hesitate man ko, di ba? Na pwede naman dahil ko magdili sa mag-work or kanang sa man ani. Dili ba mag-manifest og maayo ba, no? Because naka-manifest na ko and everything. So ana. By the way, karon kay kuan dayron no. Samtaron. Pwede ba nakalimot? Perfect, nakalimot siya. So, July 3, 2025, takaron. And it's currently a Thursday morning. Morning ni na ako gishoot 8:30 AM. Kay human ako kaon o breakfast, no? And moto. So, karon nag showcase na ko og kuan. Nag-showcase na ko og topics kay naay mo guest sa to ano. So, ang dami lang ninyo guys kay naay mo guest. Naay mo guest nato guys. So, atang-atangin na ninyo ang mga guest, no? Hapit na sila. No? Sige na tagpanudlayan ni guys kay samok magud na siya nga part ko. Anyway. So, mao na no. Ang atong topic karon is medyo about love, no. Ang una nga topic nato is no. Ako sa i-discuss ninyo ang topic na nakalimot niya ako ba. So, what I'm gonna do is atong i-discuss ang topic. So, mukha dyan ito sa kumbog guys. Tapos may tanawa ko na taas na ka. Taas na kayo siya. Pero no. So, mao na nga medyo musupak na siya nako. Musupak na siya tanawa gud. Sa kung saan ako ana sudlay ana no. Musupak na gid siya. So, ang tanawa. Awa ra gud ang buhok. Sa buka oy. Anyway, ano siya no. July, no? July naman taron, no? So, episode 9, Gugma sa Pamilya. Diba? Gugma sa Pamilya. So, na-timing dyan. Kay gabi namagod ko mga kastorya ba sa TikTok na kanang, sila na, sobra ako no kay ko ka focused sa spiritual na kinabuhi, no? Niya, so, mo to, nakaanak ko nga di man takay ko sobra jud as in sobra ka dedicated sa spiritual pero nakaingon sila nga sobra ra, no. So ang nahitabo ani ron is I'm currently offline sa akong mga spiritual accounts, no. So like akong Maverick Mondragon is currently offline. Akong gilag out akong TikTok nga Maverick Mondragon. Ang naibili na lang ako no isang Wattpad. So basically karon ang naibili na ako isang Wattpad nako. Anyway, so moto. Yeah, by the way, follow me Maverick Mondragon. Akong FB Maverick Mondragon sa akong Wattpad, tanawa lang ninyo. And Maverick Mondragon 2025 is my TikTok and my IG, no? So pagasundan lang na ninyo. Follow lang po na ninyo kung ganahan mo, interested mo mga spiritual content, kamay bahala, no?
Pero karon let's discuss about the love for the family or gugma sa pamilya. So, tungod kay nag-discuss mo ta gugma no about love sa akong self atong week 4 no, which is ang katong last month, about love para sa ako, self-worth ana no. So karon nato i-discuss ang love or gugma para sa pamilya no. So tawag na to ang by the way, kalimot sa pa mo kay Bao, ako day ang inyong alagad sa kanginan, si Boy Shimron Suarez. Nakalimot kong intro, no? Si Boy Shimron Suarez, I'm your host, no? Ang inyong alagad sa kanginan. And, ano na po sa bagong episode? This is episode 9. Grabe, di ko katuo, guys. Episode 9 na ta. Episode 9 na ta. Di ko katuo, ana. Why? Tungkol kay, nag-wonder ko kung ipadayon ko ba pa ni, no? So, tungkol kay naano ko yung mga nag-guest, no? Ng mga tao, I have duha, no? Nag okay na mo guest, no? Ano to? Na ako na lang ipadayon. So, we are at episode 9 and episode 10. Nata pareho sa Facebook o sa YT. Wala ta sa Spotify or basig i-late upload na lang nako ang Spotify, no. Pero ana no, basig late upload na lang nako sa Spotify tanan, but at least we have for YT and Facebook, no. Kaya ang Facebook magdaghan og views dito. Imagine ang views sa last episode, wala palay pila ka oras, siguro 2-3 ka oras pa lang, 75 na. Sa episode 8 lang na, ha. By the way, episode 8 is already out now. So, ang episode 9 gi-record ra pod nako siya around July 3, no? Again, July 3. So, pero next week pa na ipakita, no? Next week pa na siya ipakita. So, we have episode 9 and 10 next week. And then, try na ako mag-record na pod ko balik. Sa gunsunon ko na lang nag-record tanan. Kay, para at least, dili ta ma-behind, no? Kay, again, samtang di pa ko busy sa akong record label under Levore Music Records ay mag-discuss, mag-podcast sa ta. Kay, samtang di pa ko busy, well, maka-podcast pa man ta, di ba? So, muna, ang main na ko ron na kuan kay, by the way guys, sa Mapakaybaw, sponsored din ako kani Sweet Night perfume. Humot kayo ni siya guys, trust me, lain siyang flavor na pambabae na apoy panlalaki, no. Ang ako is panlalaki, lain siyang flavor dili kanang scent, no. Na kani siya is tanawa hapit na mahurot, so ginagamit yun ako, tested and proven gini siya ako guys, hapit na siya mahurot, so tested and proven but ang kani siya is Darjeeling men perfume. Taray di maklaro, magpina beauty guru taro kana, diba? Beauty guru beauty guru sana all. Anyway, so ako siya ginagamit diri, no, diri sa both nga para humot siya, no. And side diri no. Okay, maurinti bang maurinti ba, ano bitaw ko ninyo, maurinti. Again, we are all energies as I discussed previously, no. So mga oriente jud. Anyway, so mo to, no, ang akong kuan, sponsored din ako, not by the company, pero sponsored ni sa akong mga friends, no, sa TikTok. Again, that's Sweet Night kana. Tara. Ano siya, in the name of fragrance, eulogize the male charm. Sana all
Kalamba. Kalamba sa eulogize. Anyway, mo to. So, anyway, dili ako lang to siya gipakita ninyo because again, I'm proud of the people na ning ano, ning donate and sponsor sa akong mga kagamitan, no? So, ano siya. Anyway, balik ta sa itong topic, gugma sa pamilya. I actually really love my family, no? Despite all the heartaches, the problems, no? Na the conflicts na nahimo sa mo ang kinabuhi, no? As a family, ako ang family. Kasagaran mo gud mag-conflict me because mo taas bitag mga tingog. Bisag dili gud siya ingon nga taas kaayo, but again taas na para nila, no, sa akong parents. So mo na kanang sometimes ba mga anak ko nga, yeah, I do love my family kay kung wala pa dugay na kung hawa diri, diba? So I really had thoughts before nga muhawa, pero again inevitable na ko na according to my daddy JD. Shoutout sa daddy JD. Inevitable na daw siya. So wala tayong mahimo ana, no? But ang magagawa ko na lang or ako mahimo na lang ana is pwede nga number one, ako improve sa ilaha na ko stable nga job or stable nga kanang finances, no? So mo na tabangi ko ninyo guys. Number one, hapit ako mo 500 followers, so makahatag na mo og stars na ako very soon, no? Siguro gani ako i-manifest ang before ni mapakita ning episode 9 500 followers na ta, cause karon na nata sa 446 followers, sakto ba? 447 449, so 450 na, no? 450 na ay 449 pa di ay. So nanata sa 449 followers, no? So nanata sa 449 followers. July 3 pa lang na, no? How much more o kuan na July sa mga adlaw ng July ang Tuesday, first Tuesday sa July, first Tuesday dili for second Tuesday sa July is, oh my goodness, asa kalendaryo boy, alalalala nakalimot unsa day oy. unsa day na oy, dala. So ang second nga week sa July ay wow, oy atiman na jud na July 8 di ay, sakto ba? Lagi July 8 lagi, July 8 o July 10, July 8 o July 10 for ano. So by July 8 ano, no, siguro sure na ko ana nga nakaabot na tag 500 followers, no? So what I can do is maka-stars ta na, and san unta magdugang pa na ang 500 followers and naapoy mo donate og stars nako, no? Kay grabe ba kay ako ang paghimuan ng tanang mga podcast episodes nako, no? Yeah, 2 times a week pa ginang upload sa unta man na. Pero guys, sa tinuod lang 2 times a week dako na kay nang upload para nako pero well, ang uban gani ang if you notice ang mga podcast na tig 1 hour, grabe mo ganang construction, oy left and right naman gid, oy aso naman ang podcast nga an hour or so, usa ka oras kapin. Ang podcast nga usa ka oras kapin, usa ra gid sila ka adlaw, it's either Wednesday or Monday. Kaya ang Shane Dawson podcast Monday siya, no? Then ang The Sip with Rylan Adams and Lizzie Gordon maabot siya o Wednesday or Thursday actually. Ani so Thursday siya, no? Pero Wednesday sa ilaha, no? So no? So tag-usa lang sila ka-upload. Ako
mao na nga gagmay na kay pila ra ni ka oras ako or pila ra ni ka minutos because I'm gonna make sure nga maka-dive in deep ta sa atong topic. And at the same time, gina maintain din ako para twice ang upload, no? So na gani nakabot mo tag usa ka oras, nakabot usa ka oras, pero at some point gana ako makaabot sa tag usa ka oras. Pero ana nga time once a week siya or at least once ana a week lang, no? Pero sa pagkakaroon man good ang nakanindot ani kay ako na lang siguro ng usahon, no? Kay or dili lang ako lang tanawa ang saka indecisive indecisive jud ang tower ang first son ba indecisive kaayo. So ana, no, we would like to interrupt this sige. We would like to interrupt this podcast to let you know that again, I am having a bunch of shows very soon with Lavori Music Records on TikTok. No, and I also have a TikTok. Ang TikTok na ko dito is Shimron Suarez 2025. You can search that. Shimron Suarez 2025 na ako ay 1,263 followers, no? And ako ang profile picture ana is pareha sa Lavori Music Records, pareha sa FB na ko. Ang profile picture. And thank you kay Sir Benz again dahil sa malaking opportunity na to, no? So, yan, mawala to. Balik ta sa tong topic. No? So, gugma sa pamilya. I really love my family. That's why I'm serving them as much as I can. And bisan og nagkasakit-sakit na ko, mutabang gyapon ko sa gibuhaton sa balay, no? Bisan og nagkasakit-sakit na ko, mutabang gyapon ko sa mga buhatonon like kanang pang bisan kanang gamay-gamay lang god, like kanang magluto sa ako ang oatmeal, magluto sa kanon, maghugas sa mga sa mga dili hugas sa mga plato, maghugas lang for the meantime, no? Kaya pareho ganina, no? Nanghugas lang ko sa ako ang mga gamit and everything, and then nag-andam ko sa table para nila, no? Anak siya, and at the same time sad ko, amping ko ba nga, you know, makaserve po ko nila all the time, and at the same time ang ubang kwarta nga naasa ko sa ilaha na, no, sa ilaha na napunta, like katong sa dishwashing liquid na ko na first round is sa ilaha na nako gihatag, cause again ang bracelets, mga pulsiras, ilaha man gipalit, no? Na may mga mamalit ba nga kanang ari pa man sad sa ako, so okay lang to, no? So inana na ko sila ka love bisan pa sa una di ay sa ako ang call center days, gamay ra may bilin sa ako, bawa ay ihatag na ko is around 1,500 or ang pinaka max 2,000, I think, ana ra, no, nga ilahan na ang the rest because I really love my family despite what they think. Kay if wala pa na ako sila kilove, dugay ra na akong gibiyaan or dugay ra akong ning hawa, kay even ang mga to tell you honestly, ang akong mga, let's say ate or mga yaya na ko before bata pa ko, di sila magdugay. Why? Strict na kayo si mother, strict na kayo si father, or strict to kayo si father, so na ba, so because di sila magdugay, na nga naka-realize ko nga kung gamay pa lang siguro ko or kung naiwang pala ko, dugay na kung nakahawa ko din. Pero since inari ko, so I'll stay here, no? It's inevitable. So thank you sa pagpamata sa ako, thank you sa pagpagising sa akin, Ate White Lioness, Daddy,
JD, Ate Harp, no? And to all of the to all of the people na nasa TikTok kagabi, si Ashborn, thank you bro. Uh, yan si Kuya Marvin, Kuya Marvs, thank you, no? Dahil you proved to me na tama kayong lahat. Medyo na-overwhelm lang ako kagabi and medyo nalamon ako ng depression, pero in the end tatanggapin ko yan, because that's part of my shadow. Ganun ako eh. And to tell you honestly, kung sinasabi nyo hindi ako gumagawa ng shadow work, ang podcast na to is basically shadow working. Why? Because sinasabi ko ang buong katotohanan. I am telling all the truth. I am telling what I can say is true sa mga nangyayari dito, and at the same time kung ano ako. I told you already kung ano ako, diba? What is my sexuality, what's my gender, what's my everything here. And so parang I realized na dapat sana is sabi nila that I should change my mindset. Well, di ako ganun eh. Iba ako eh. Kahit na sinasabi natin I've already done my shadow work, still I am in no, wala pa rin. I don't like change my mindset yet, because parang I'm still here in this environment. Again, the only thing that could make me change my mindset is being in a new environment. And kaya hindi man magbabago ng bahay, but I have, again, meron kaming isang property pa here sa bahay, sa compound namin, na inabandona na, and I wanted that to become my parang house, no? My home, no? I wanted that to become parang my personal, and this would become my studio, or I could make that my studio, para at least hindi siya, talagang direct to the roadside, kasi maririnig nyo lahat ng mga motor, maririnig nyo lahat makadungog mo tanan sa mga motor, makadungog mo tanan sa mga sa mga sa mga saba sa kalibutan. Pero yeah, in a way, while hindi pa nangyayari, I could easily tell you to just help me. You already saw my video for my donation. Maybe tulungan nyo ako para at least magawa ko yung studio na yon, to at least have my recording studio, my recording setup. Kasi again, ang sound card plus ang microphone and ang buong set nun, kay man god, ang V8 sound card man god, dili gid magdugay na ako, dili sad siya magdugay sa uban, so dili siya good for like longevity of live streaming. So I need to invest in mixers, or kanang bitaw para sa radyo, kanang mag-ana na lang bitaw ana na lang sa mga volume, sa bass, mag-tweak na lang kanang mga bitaw mixer. I need to invest in kanang mga nindot na microphones, kanang na noise cancelling nga microphone. Kay ang ako ang dili compatible, akong kato sa ka microphone dili compatible sa ako ang phone, so wala tay nahimo, no? So kana, no, noise cancelling na headphones, noise cancelling na microphone, and mixer, no, and a set niya. Ang kani pod background pod dere kay lads kayo kani maapil pa rin no. Awag gud extra ning wire na dili nako maupat, pero ano siya guys. So tapos ang wire sa electric fan nako every night makita na nila. So I really have to change a lot of parts of my background, kay
mao na magid akong background, no? In fact, kani supposedly naman ko iko at the record kani inyo ha kana kana siya is supposedly ari unta dapat, pero ni ana magud sila nga naa naman kuno relo ana relo, so unsaon man na, no? So mao na ang akong plano ani is I really need a studio and full equipment, no, like kanang mga sound sa nga ana sound proofing panels, kanang ihaklap ito diri sa bongbong ana, ihaklap ra siya diha niya mo kansya sa sound dili mag-echo maayo bitaw, pare ani nag-echo ba ani, to be honest with you, echo ba ani room kay open magud ni na bintana diri, na bintana dito, so as in open jud siya, so kinahanglan ta og something na dili kayo open at the same time dili kayo madungog ang kuan ang singan ani dili madungog ang mga sound sa gawas, kay dahil ba yung sound diri guys sa tinuod lang dahil ba yung sound diri na yung mga giya ka ng ano na isda sana tilapia tag 200 ang kilo yan ako yung sahay ka ng kompleto na gid ba na nagay mangga ba niya mangga ba niya prutas ba niya ano ba yan ako yung sahay malunggay pandesal ba niya tag 2 cheese pandesal tag 5 ang makapalit hastag haya so di ko gusto ko makatungog mo ana napay sa akin ano siya nakita na lang ng mga tao na rin magbinunalay og kanang sara kanang botelya sa Red Horse yan napay ba na rin ang kasaba sa ang kakusog sa echo sa tingog sa akong ero sa tinuod lang akong ero ba guys, ang iyang tingog bubanda gid sa taas kada bitaw sa atop, bubanda sa atop, bubanda sa bongbong, bubanda sa pikas, bubanda sa sakinan, kusuga lagi usabot ka kusog, so wa tayo na dili noise cancelling mao nang in order nga makakuanta maka upgrade ta sa atong setup, we need your help. I need your help. Kinahanglan ako inyong tapang, no? Si Ate Heart is siya ang matabang nako sa purchase sa sound card or mixer sa microphone and sa tanan, no, headset wiring, no, ana, pero kinahanglan pa ko og design diri, soundproofing panels diri, and kanang bitaw custom sign sa imong pangan na neon kay mao mag-connect kasagarang setup. If tan-aw ninyo ang mga setup sa uban naagi na either LED or kanang na ibutang nila diri sa kilid nga kanang pampa nindot sa suga awara gud na nakipakita ninyo nga live ha. Ano ko if nag-live pa siya ron. Tara. Tanawan eh. Si Ayan, ano ni siya ha? Ayan, oy la. No, la. Ang sa man iyo. La. Ang sa man live. Tara. So if ba ay, asa ra man ni? Di man makita. Kana siya. Pag kung sa nato ang suga ha para makita ninyo. Pag kung nato ang suga para makita ninyo. Kaya aga pa bitaw. Tara. Di ba? Magbago ang iyang setup. Ay, sorry. Na GC. Nasaan to? Okay. So, magbago yung setup, tarawa. Awa yung setup. Di ba? Na murag soundproofing panel sa kani
nya iyang bongbong, regular nga bongbong. Then naa siya LED sa iyang likod, naa siya ring light sa kuan. So okay na ko ani ring light kay naman sa akong tubangan. But ako ring light in town ginasabit ra nako diri. Ginakuan na nako sa ni. Wala siya tripod. wala wala yung tripod ang inyong ring light. So kailangan kong tabang ninyo guys kay in the end ang effect ani also ang camera kay ang kaning camera ninyo guys mubo ra ba ay ni. So tinuod lang mubo kay siya wire to the point nga maglisod ko og pangita og angle mao na nga maghiwi na lang gitawon ko samtang kita mas ako ni Corana tanawa ko ni Corana I should be facing here pero tungod kay ko to brother ang camera sa makana na lang ko bahala mura na ko magtapihi ako lawas no so ana tanawa siya hi ayan I'm viewing nag-view lang ko so just an example no na sa stream no? So going back ako na sa on akong ring light diba see the difference so yun na to guys going back I love my family pero manggod naman times nga dili sila mo suporta sa ako especially kanang part na di kay ganahan mo gud sila nga ma-prove lagi kuno nako ganahan mo gud sila na ma-prove kuno na ginako na kaya nako so karon tan-awa ni ron even my podcast I have a plan or kanang content plan para ani na no so since natay guest syempre ma-disrupt ang plan kaya naman title but okay ron ako why not no so at least di ba maka-extend pa taog taas ana tungod sa guest di ba so ana no ang ko ang plano is more like makipag-istorya ko ang mga creators nga sama nako no so kanin sila ako mga guest is probably naapod sila yung mga kagalingon nilang content sa Facebook and sa TikTok no? Pero sila ako i-guest sa podcast so far na pa ko duha mangita pa ula yung guest no sa umaabot but anyway I really do love my family mao na ako imasulti niya gigugman ako ang akong pamilya nga sa walay pag duha-duha sa walay pag kuan pag ingon nga you know bisan pa man og na mga kalagot na mga kuan panagsa temporaryo nga kasakit panagsa pero okay na no? Andam na kong sabton sila syempre kinaniguwang na po pa yan so imagine my father is 68 my mother is 67 something like that na or 66 pa ba siya I don't know 67 na siguro so basically auto na I've learned to parang love them in a way na bisag di nila kaya makita pero mutually bisan pa mag sometimes maingon na sila at the spur of a moment or kanang sa ano pa lang kanang tungod sa kakapoy nila ba makasulti sila di like for example maingon sila na kapoy na may silbi nimo same pa sa ako kapoy na sa silbi nila panagsa but in the end family is family bisan pa man og wala dili sila ka mausuporta nimo sa mga pangandoy sa kinabuhi because they don't know how to show it pero kana pa lang na na-realize na ko tanan kagabi na kana pa lang na until now naagapon ko diri sa comfort sa ako ang
balay. That means a lot na they truly love me too, no? So ana lang, magsilabtanay lang gid as a family, magsilabtanay lang, no? And mao na to ako masulti ninyong tanan. Mao na to ako masulti ninyong tanan about my family. Again, my mother is Lisa Estacio Suarez, and my father is Efren Montero Suarez, no? So mao to. Sa paman. Mao lang sa siguro to, no? Ang akong masulti ninyo. Pero yeah. Woo. Akong buhok. Mao to guys, thank you very much for watching. Ako din yung alagad sa kahanginan, Boy Shimon Suarez. I need a pee break, pero sa pagbalik na to episode 10 na ta, no? Alright. Have a great rest of your day. Stay safe, stay home, take care. Love you all. Bye-bye.